Hi guys! Samahan niyo muna ako ngayon. Nagtutupi ako ng mga damit. Marami kasing labahin. Ayun. At tuyo na siya. So ngayon tutupiin natin. Yan guys, nakikita niyo ang dami oh. Taplok talaga.
So, ayan guys. Natapos na rin akong magtupi. At pinagpawisan talaga ako ng gusto. Parang exercise na rin. Tupi girl, tupi time.